what's up mga kalobi? So, ang tuturo ko ngayon sa inyo ay sound effect tutorial. So, papakita ko po sa inyo mamaya. So, kung maggagawa po kayo ng mga videos na i-download nyo sa YouTube. So, meron tayo pang na-edit. Mga kalodi. So, yung gusto nating i-download na sound effect, punta tayo sa YouTube. Search po natin sound effect. Yan, pili po tayo dito. Itong 2 minutes. Panimimi sound. Click po natin yan. Then, click nyo po yung share. Copy link. Punta po tayo sa Google Chrome. Search po natin Juice MP3. Click nyo po itong MP3 Juices. Yan mga kalodi, and then copy paste nyo po. Then click nyo lang po itong converter. Click nyo po itong download. Hintayin lang po natin yan na download yung sound effect. Yan, para may idea po kayo kung saan siya pwedeng tignan. Pag na-download nyo na po, kung na-download na po natin, open nyo lang po yan. Open. Then punta tayo sa audio MP3. Sa mga kalodi, pwede nyo siyang hanapin po lang natin dito. Hindi download ko. Play po natin yan. Ang mga kalobi, pwede nyo siyang i-trim. Iwan nyo yung gusto nyo tunog para ilagay sa mga video nyo. Pwede nyo siyang i-zoom. And play. Kaya pindutin nyo lang po itong trim sa taas. Lalagyan siya ng pangalan. Pwedeng number 1, 2, 3, 4, 5, 6 para mabilis nyo siya makita. 7, 8, 9. Yan, ipi-play nyo siya. Then galing sa sound effect. So, punta po tayo ng KineMaster. Pindutin nyo itong audio. Hanapin po natin yung dinownload natin. Yung na-trim na. Ito po. Click nyo lang yan. So, itong may nakalagay dito na plus yan. Nandito na po siya sa baba. Then, play po natin yan. Yan guys, meron na po tayo sound effect sa video ko. So guys, yung mga gustong matutunan yung tutorial next video ko guys, paki-subscribe
and like na rin po para meron tayong susunod na next video. Ayan mga kanodi, salamat sa panonood.